Ikaw. Parang tanga. Ano masarap dito? Ako. Sana magkasama na lang tayo sa pila. Bakit? Para kapag tinawag tayo, ikaw mismo yung magtatanong sa akin. Tayo na ba? Saan ka mas komportable? Sa mahal kita or sa I love you? Mahal kita. Mahal din kita. Bastos! Nananadya ka ba? Ikaw, hindi ka tumitigil sa dinadaan mo, pahararake. Hoy, hindi mo lang ako nakita dahil gabing-gabi na naka-shades ka pa. Eh bakit hindi ako mag-shade? Nasisilo ako sa sikat ng buwan. Perding! Dali, wala ka bang magawa? Bakit? Bakit di mo ako subukang mahalin? Alam mo ba, nung sinabi ko sa sarili ko na hindi kita gusto, nabusog ako. Bakit? Eh kasi kinain ko rin yung sinabi ko eh. Ayaw na niya, sir, sa akin. Kasi may ano na siya, may kachat na yan eh. Kaya Kahit lagi South yung Korea, ganyan siya. kahit ipaharap pa si Jungkook sa harap ko, ayoko nang lumod sa'yo. Tapos na! Ganun talaga yun, sir. Tapos na Kasi akong nga, sir, magtiis! GR, naawa ka sa akin! Siya. Hindi, binablackmail niya ako. Blackmail? Paano yun? Binablackmail? Sabay kayo maligo? Ganun ba nabablackmail? Hindi, Blia, sineset up niya, binablackmail niya ako. Dahil gusto kanyang agawin Ano sa ba akin. pinagagawa niyo ko? Di sana sinama niyo ako. Di sana sabay-sabay tayo naligo. Di sana happy fiesta! Oo, gusto kita. Oo, mahal kita noon pa. Masaya ka na? Hindi. Kasi binawi mo eh. Kasi pinagtawanan mo ako. Mahal kita pero nakakapagod na eh. Tangina, saan ka nanggagaling? Saan ako nanggagaling? Oo! Diyan sa kalandian mo. Ayoko itong ginagawa mo sa sarili mo. Ano ngayon sa'yo? Bakit ba lagi mo akong pinakikalaman? Yung kilos ko, yung ko, yung Dahil mahal nga kita! Mahal kita! Sabi ng mga mata mo, ang ganda ko. Mali. Ang sinasabi ng mata ko, ang pangit. Ang pangit ng mundo ko kung wala ka. Ano? Hindi ka ba magbabago? Hanggang ngayon, nakikipagkita ka pa rin kay Joel! May ebidensya ka ba? Oo, ito! Tignan mo! Oh, nakikipaghalik ka kay Joel! Tanga-tanga mo talaga. Hindi man si Joel. Si Efren yan. Mas magaling humalik yan. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Ang halik mo lamang at ako ay tinatablan at ang... Ipaintindi mo kasi sa akin, Maki! Walang tayo, Nen! Walang tayo! Ang ina! Di mo magets! Walang tayo! Bakit tayo nagagaguhan ng ganito? Gusto mo yun eh. Kung makapagsalita ka, parang di ka mapanlait. Ano? I'm still offended na tinawag mo si Princess na chararat. Masama ba kung magbigay ako ng opinion sa girlfriend Kung tawagan mo kaya yung boyfriend mo na kupal, ha? CJ! Ganun naman talaga siya. Dahil tinuhog ka niya, tsaka si Ate Bobby. Ano gusto ko marinig, ha? Gusto ko marinig na sabihin mo na ayaw mo. Na ayaw pumayag na magpakasal ako dahil ayaw mo mawala ako, dahil gusto mo ko, dahil mahal mo ko, dahil ako mahal kita! Kung wala lang, bakit ko nga binura? Kaya ako nga binura kasi wala lang. Paano ko nga malalaman binura mo? Hirap naman sa'yo. Nagkamali lang minsan. Habang buhay ko na pagsisisihan.